Oo, mamaya may lagyan mo yung yan, pag-usapan natin kung ano, bukas, si tita, para makakabili ng pwede tayo makakabit ng ano? Baka okay na may signal dito ah. Nakita nyo na yung ano nyo, yung video nyo sa YouTube? Yun. Tulog si tatay? Ang hirap naman pa inaayos mo. Yung bata. Ayan yun. Ano wala mo pati? Pasok po kayo. Sige po. Ay, ayaw ba? Alisin mo. Kami pasok kayo. Isame, asan si ano? GR. Pasok si GR. Tawag mo si GR. Si ate mo. Sino yung magsusulat yan mamaya? Hello. Bakit ba? Hello, bebe. Kaway ka, be, kaway. Kaway daw, kaway. Yan, kumakain. Ano wala mo, be? Iklog po. Itlog. Chad, dito ko, Chad. Ay, ano, GR. Doon ka, Jar. GR. Ayan po yung apat na bata na wala na po silang nanay. Namatay na po. At si tatay si ate po mo? ay Si may ate mo? pong sakit. Hindi po nakakalakad na si tatay. Si tatay. Ayan po si tatay. Pasok puti. Ayan po mga ka-loveliers, yung mga anak ni tatay. At kakain si Ano po, si Aldin. Alvin. Okay. Ay, kasama, nagtamin ng mga bata. Oh, tawag mo si ate muna. Dali. Tawag mo si ate. Dali nga mo na. Saan sila? Ito po yung bahay nila. Sir, yung anak ko hindi pumasok kanina. Kaya niya kasi gagawa kayo ngayon. Pumasok kanina? Hindi po. Ay, okay lang. Okay lang tayo. Wala Pero naman. bukas, papasok. Kukunin ko kasi papalista natin yung materyales. Bali mag-usap kami mamaya nung ano, habang nagla-live kami. Ah, sige. Hindi masalita. Ayan po, magandang hapon po mga loveliers. Ay ka, tamin tayo. Yung mga bata sa Tinawag pa po yung ate. Din tayo ka muna din. Huwag na yan kain. itaas mo. Okay na? So, mga kabart, dito na po yung mga bata. Ano si ate? Ate, halika dito ate. Live po tayo. Ano nila? Shoutout pala kaya Jen TV ng Japan. Kuya. Loob ano ni kuya? Ito kami ngayon sa mga bata. Guys, magbibigay po kami ng Hello po mga ka-loveliers. Bali, nandito po kami para magbigay po ng konting tulong po doon kila tatay po. Opo, sorry po pang Okay. Bye! Shout out kay Tartar. Yan, thank you Alex Bukayo po. Yan, very solid supporters ni Kabard yan. Maraming salamat. Thank you po sa 5 viewers. Ito na po yung mga batang gawa namin ng pabahay siguro. Bukas ulit. Dito Balik din. namin. Nasaan po sila dito? Dito din. Yun, dito po sila. So, si Lovely Horse, may mga pasulubong na dala sa kanila. So, pag-usap ito, itong bata. Yan. Si ano, Marami Chad. sila. So, ayun, may pasalubong kayo. Ano sabi nyo kayo, ano, kay Ate Lovely nyo? Salamat Ayun. po. Ayun, kay Ate Lovely. Ito So, bukas mga kabard, wawasakin namin itong bahay na to nila. Wawasakin. Gusto nyo ba Balik makita tayo yan? pagpasensya. Shoutout ko na kay GM Japan TV. Maraming salamat kayo.
Mabuhay po Meron kayo. ditong bigas. Yan. So, dito na po kami. Ito pa to. Sabali po ito po bigas. Ito pa tong Shout love. out, Asansia, Benita. Dito po kayo nakapunta sa Bulacan. Sa Bulacan ngayon. So, dito kami sa mga bata kasi may plano kami dito. Babes Official, shout out sa'yo. Yan. Noodles. Subukan Noodles, kita, mga ipatanggal noodles. namin yung gilid nito. Yung gilid nito mga kabard. Kamusta house? Ito po, Okay lang? para sa mga bata din. Yan. Wow! So, gawin namin ng paraan yan dito sa bahay. Parang ano mga merienda ng bata, tinapay. Bahay. Andun sila, Tay. Abdi. Ayun po tayo. Sa mga bata. Andun sila, Abdi. Hello po. Yan, lovely horse. Hello. Nakita niyo naman, mga kabard. Shout out po. Yan Bart. ang sitwasyon Michael nila. Bart. Yan. So, tuwan-tuwa na yan mga bata. Pag ayan, nakita nyo naman mga kabard. Bigas yan na. Anong meron, host? Konting pabahay ni Barts dito sa mga bata. Magpabahay po tayo. Shout out po sa OFW from Japan. Hi kabayan, shout out. Lisel Morales, shout out from Japan. Yan, ito. Ito actually, ipaparenovate ko to bukas. Ipapatanggal ko. So, bila namin ng yero, plywood, dos por dos, para po sa higaan nila rin dito. Yan. God bless us. Thank you so much. Diyan na pan, bisitahin at new channel niya. Support na rin umpisa. Yan, maraming salamat. Ito sila, si tatay. Dito kayo, dito kayo. Ayun po si Ito Dito po si Tata. kayo, dito tatay. kayo sa kay papa niyo. Kay Ayan papa po niyo. yung mga Kay anak papa. niya. Yan, Yan, apat, apat na anak. apat yung anak. Okay. Namatay yung nanay nito. Yung nanay ng mga bata, patay na po. Patay na po yan. So ito, magbe-birthday mong Monday. Sa Lunes pa. Ayan siya, Sa Monday, mag-birthday siya. surprise na lang ang gagawin namin dyan sa Monday. Okay? Okay. Yan. Jasmine Marcos, shout out sa'yo. Yan. Tol, shout out, Tol. Ano na yung mo, be? Fisya may po. Ha? Reisha May. Tingnan nyo naman Ah, mga kabar sa Rachel sitwasyon May. nila. Ito, si... Si Chad Chad po. Ilang taon na po siya? Tatlo. Tatlo. Ano po pangalan? Chad Chad. Chachan. Richard Chachan. Ito, Aldin. Maraming Aldin. salamat Ilang taon po si sa inyo mga Aldin? kabar. Apat. Very Apat. support, UFW. Ito po, ilang taon Maraming na? salamat po sa inyo kaya bukas. JR. Ilang taon ko na Papayos JR? Ano siya, magsisix. Papayos. Si tatay. Ito po si tatay. Kamusta na pakiramdam nyo, tay? Ayan o. Nangihina pa rin kayo? Yung ano niya kasi, Laging Shout out masakit? pala kay Tartart. Yan. Ito sila. Yan. Yan. Ano pangalan mo? Ano name mo? Fisya may po. Ha? Isya, may ano ang wish sa birthday mo? Anong yung wish mo? Ayan po mga ka-loveliers. Nabuhay po si Papa po. Mabuhay si papa mo. Para meron kami alagaan. Para alagaan niya kayo kasi wala na si mami. Of course, bigyan ng mahabang buhay ng Panginoon yan. Di ba? Bait naman ni baby. Si Kuya. Panganay siya. O panganay, Isang babae. magbe-birthday ng Monday birthday. Ano wish mo sa birthday mo? Ulit? Bagay nabuhay po din si Papa po. Para sa sarili mo tsaka sa mga kapatid, anong wish mo? Yung kahapon sinabi mo. Ako truck! Ha? Wish mo raw yung kahapon. Wish mo. Anong gusto mo makain sa birthday mo? Ano daw gusto mo makain sa birthday mo? Cake. Cake? Cake Sino ba? nagsabing cake? Cake, grabe Si kuya. Ayan. So, yan dito lang yan. So, dito lang yung mga bata. Meloso, thumbs up, host, keep it up. Thank you so much. Yan. Ayan po mga ka-loveliers. Ayan po yung Yan mag-aama. So, ito po yung kanilang bahay. Ayan. So, yan po yung ipapagawa ni GMTV, Michael shout out. Robert. Bisitahin nyo channel niya. Support rin. Nag-uumpisa pa lang siya. Yan, maraming salamat po. Miguel, shout out. Ayan po. Shoutout po kay Chris Ulo, kay Jun Graho po. Tsaka ito, kay Michael Bart, kasama ko po. Support lang po tayo. Okay. Yan po. Yan, dito Yan, tayo. mga ka-lovely Magkikwentuhan tayo dito ni tatay. Ayan Yan, po. kwentuhan kayo. Pero boss, tawagin ko muna yung anak ko para. Marunong ka maglista ng ano. Yan po Eh, mga yung anak ko na ka-loveliers. lang Sige. Siya nga po pala shoutout sa Papasulat mga na lang natin yung kapwa ko ano, yung OFW, sa bibilin mga bukas. Papalitan natin subscribers to, ang nag-like plywood. ng channel ko. Thank you po. Kay Michael Bart, salamat po.
Ayan po. Papalitan natin to ng mga plywood. Lagi lang po Tsaka tayo plywood, tsaka mag-ingat, no? Kasi dalawang sa yero panahon ngayon, siguro. mahirap po eh. Alright. So, kailangan po natin alagaan yung sarili natin. Shout out po kay Chris Ulo, Michael Bard, kay Jun Graho. Dito po. So, yan po ang sitwasyon nila tatay. Yung budget natin. Ayan po. Yung sinabi ko kapon na ano yun? Yung 2x2 na kahoy para dito, tapos yung Ayan po, bali nagano sila yung pagpapagawa ng bahay na to, paunti-unti siguro. Dala. Check natin ito mamaya. ayan Dila. po. So ito ang ginawa ni Kuya. Ayan. 2x2. Dila. Ayan po. Social distancing muna tayo. Social distancing tayo para hindi tayo maano. Bagay yung mga baby, okay lang naman yan eh. Okay, social distancing protocol. Baka pagalitan tayo nila. Tay, So bakit? nandito na po yung Ano po gagawin yung sakit pang niyo? Sakit material lang yung baka ulo niyo? para bukas. Ano po yan? Ilang material ito to? Siguro niya tapos ano. Ano, sabi isa UTI. ito isa salita. UTI. Ilang material? Nagpa-check up na po kayo? Nagpa-check up na po kayo? Grabe Isang ang beses ano. pa lang. ang Naresetahan po katawan kayo ko. ng doktor? 12 pieces. Ano po sabi sa inyo sakit nyo? Shock fed din dito. Sobrang dami siguro. Parang UTI? Di dapat po uminom kayo ng gamot. Kasi budget 12 yan. Hindi, bali 10 lang po kasi po. Kasi Dapat sobrang na dami inom kayo yan ng pag gamot. 12. Kasi yung UTI pa yung pinabayaan, hindi Hindi kasi maganda po, no? ganun lang naman. Plywood, dalawa. So, ayan po tatlo, mga ka-lovely yours, yung mga Apat. anak ni tatay. 5. Pag sobra-sobra yan, pag 12. Shout out po kay Ma'am JM. Kasi ako, JM, engineer din ako sa Korea, matagal ako. JMJ Japan. Alam ko, yung 2 yero kasi to. Pag 12, JM Japan. pabibili So, na lang shout out tayo po. pang kulang. Ganun na lang yon. Hindi yung biglain natin, di ba mga kabards? Tama yon. Kasi pag binigla natin yan, di ba, yung pera natin sa ano sa atin, unti-unti, hindi naman yung biglaan lang, bro. Okay? So, thank you so much. Oo, kailangan natin na step by step lang muna. Start tayo sa plywood. 3 plywood. Ayan. Bali Yero, yung sa hig nila. dalawa, Makikita tsaka niyo po. Sige, bukas tingnan natin. Kasi ayan mga po, masahe lang tayo sa Semento lang habang po na nagbibili medyo mga hindi pa kabards. po ayos. So, yun lang naman. Siguro Importante, yung mga bata, masave siya. Kasi kahit Ilang pa paano, square hindi meter sila na yung bahay magugutuman nila? lang. Importante lang. Yung sa akin, Ito yung nag-concern kanilang- lang po ako dito sa kusina tirahan po nila. ata. Ito, Diba? kusina. Sa mga bata, birthday nila. Kusina. So, ito na po yung pinakahigaan nila. Dito na yung sala. Dito na po lahat. Shout out po sa lahat. Okay, so yan po. So, medyo madilim na kasi. Oh, madilim nga. Yung marami na Madilim kasi hapon na po eh. O, hinapon na po Yun lang yung kami. gagawin natin. Hindi natin muna, ano, So, ayan po. yun, hindi muna natin yan sila. Ang init Labas nun po muna ako. Sobrang init po sa labas. Yan, yung mga bata. So, ayan po kanilang Ano? bahay. Kuha na kayo ng pagkain niyo doon. Ayun o, yung ano, nandun. Ayan. Pagkain. Meron yun yung dala, yun doon. Oh, yan mo sa kanila. Sige. Ayan o. Ayan. Pasibar. Ayan, Kaji Bar. Pasibar. Ito, masarap to o. Ano sa'yo? Mahirap. Tapos doon tapay. Isa lang. Para bukas meron kayo. Papay. Ayan po. Ano siya, me? Papa. Ayan. Birthday mo sa Monday? Ha? Ah. Ganda mo ah. Ganda ng mata mo. Tingnan mo nga yung mata niya. Oh, ang ganda. Oh, di ba? Gandang bata, mga mukhang bumbayin ah. Ano pangalan to ulit? Ano pangalan to ni Pate? Chachat. Chachad. Ilan taon ka na, Chachad? Dalawa. Ano yung dalawa? Ganon. Ganda ng mata. Oh, parang flashlight din ako pareha ni ate. Yan silang tatlo. Yan. Ah. Oh, ako din kasi ganyan din ang mata ko eh. Malaki din eh, oh. Gwapo ah, oh, 'di ba? Ay, mga Kaya, anak ko Aldin. yung tatay. Tingin, Aldin. Ayan, si Aldin. Ilang taon na ulit si Aldin? 4. 4. Nag-aaral po sila. Ito, gwapo din si Kuya. Oh. Ito po, Ano po si... JR. So, ilang taon na ulit si JR? Kailangan matulungan ng mga bata. Yung Hindi sila nag-aaral? bata nito namatay na. po. Ito yung ate nilang Talagang bunso. yung panganay. Ah, may panganay sila. Yung mula yung namatay yung nanay Talaga niya. sila. Ah. So, ano po, yan po naka-stripe. Ano po? Ano ko po yan? Asawa Ah, niya. okay. So,
So, yan po mga ka-lovelyers. Support lang po tayo sa pagtulong po dun sa mga nangangailangan ng tulong. So, kahit po hindi malaki, kahit sa konting bagay po, matutulungan po natin yung mga bata at saka si tatay. So, shout out nga po pala sa mga OFW. Kay Ma'am JM Japan, shout out po. Support po natin siya. Kay Sir Chris Ulo, Jun Graho, kay Sir Jojo Albasan. So, ayan po. Support lang po natin. Yan si ate. Ano kanila, te? Kapatid po. Magkapatid kayo. O, kapatid ni ate. Sino mas matanda sa inyo ni kuya? Mas matanda si kuya. Oo. Saka hindi ko nakakabit ng kuryente, te. Hindi, wala po kami kuryente kahit binibilad lang namin yung ano niya. Wala kayong kuryente. Anong tawag dyan? Solar? Opo. So, binibilad nyo lang yan sa Init po. sa init, tapos yan na yung pinaka-kuryente nyo. Ang tubig nyo po saan nyo kinukuha? Umigib lang po kami sa kapitbahay. Dito rin po kayo nakatira? Opo. Dalawang pamilya kami dito. Dalawang pamilya po kayo dito? Ilan po kayo bali dito na? Ano po? Yung asawa ng anak ko, saka ako, tsaka kuya ko, tsaka yung anak ko. Bali ano kayo dito? Walo kayong nakatira dito? Dalawang pamilya kayo dito? Paano po kayo natutulog dito? Ano po? Dito po, sa baba. Sa baba? Si kuya, tsaka pang dalawang bata, lalaki. Saan po? Ako po, tsaka yung babae, tsaka po itong bunso. Tapos dito po, yung anak ko, tsaka asawa. Support natin yan mga Tapos dito sa loob, ano po ito? Kwarto lang. Lalo na kay Jojo. Ha? Kwarto lang. Papa, okay lang po, pumasok po ako. Sige po, sige po. Medyo madilim, no? Apo nga po Medyo, sige po, okay lang po. Sige po. Bali, kumbaga, pader lang yan sa kabila, nakiano lang kayo. Doon na. Sige po. Ayan po, no? So, sa mga gusto pong tumulong kila tatay, sa mga bata, kahit hindi na lang po sa kila tatay, Sa mga bata. sa mga bata na lang po, kasi kung napapansin niyo po, napakaliliit ng mga bata pa. Ilang taon yung panganay? 8. Imagine nyo, 8 po yung panganay, tapos yung bunso nasa 2 taon po. So, Idol, baga, pa-shoutout kay Christina. yung may mga Rodriguez gustong from tumulong po. Lucena. Yun, shoutout Ayan po. Si Michael Bards po, ayan po. Solid. Ayan po mga ka-lovelyers. Bali, kung makikita nyo talagang lugar nila, talagang kakaliit po talaga nung bahay nila. Kakaliit po ng bahay nila. Ayan. Sobrang liit po ng bahay. So, kung makikita nyo, 2 pamilya po yung nakatira dyan. So, magalilit pa talaga ng mga bata. So, sa mga gustong tumulong sa kanila, sige po, welcome po. Sa mga gusto, okay po. Sa mga gusto pong tumulong sa kanila, welcome po. Para po, hindi lang po dun sa mga matatanda, dun lang po sa mga batang maliliit na naulila ng kanilang nanay po. So, ayan po, kikita nyo naman, halos maliliit pa talaga. So, hindi po sila nakakapag-aral eh. Sa ngayon kasi nga, yung tatay nila may sakit. So, maririnig nyo kanina yung wish nung anak na panganay. Yung anak na panganay, ang wish niya daw humaba, parang mabuhay pa yung tatay nila. So, yun ang wish sa birthday niya sa Monday. Yun ang birthday wish ko niya. So, ayan po. So, makikita niyo yung lugar talaga nila eh. Pag lumaki-laki pa yan, late registration. Yan lang po. Kumbaga, talagang kita niyo naman, sira-sira yung dingding. Yero. Ayan po. Birth certificate, mura lang naman yan. Hindi ko nga naman siya nabibinyagan ng tatlo. Wala pang binyag yung tatlo? Wala pa silang binyag? Ala, Talaga? talaga walang binyo. Alin dyan may binyo panganay? Wala pa, itong panganay na yan. May binyag na yung yung tatlo wala pa. Maganda yan pag Dapat sabay-sabay. sabay na lang po, no? Para maganda yan, para isahan na lang. No? Ayan po mga ka-lovelyers. Kasi kailangan yan pagdating. So, sa mga gusto pong tumulong sa kanila, bukas po yung aming diyan kay Michael Bard. So, sa amin po, kung gusto niyo po may magpabot ng tulong, pwede naman po. So, sisiguraduhin naman po namin na ibibigay po namin sa kanila yung tulong na ipinaabot po ninyo. So, ayan po. Kaya masasaya na sila ngayon Sarap ba, be? Kanina pa po kayo hinihintay nila. Kanina pa sila nag-aantay. Natin dyan.
Jory, alas 5 daw kasi dumaan pa sila. Ayan. Kasi ano sila eh. Kaya yung anak ko hindi na pumasok. Ah. Ano pa sila nag-aantay? Bukas, sabit-sabit nyo, pakitanggal na naman. Oo. Sabi. Pasapa. Oh. Samantala nyo bukas na may Diba, araw. oo, may araw dito sa labas. Gawa dyan. Hindi po. Baka kayo na to. Ang cute nitong batang to. Laki ng mata. Pareho ko. Malaki ang mata. Oh, gwapo, oh. Oh, kita mo, oh. Oh, yung bunso. Kaway ka daw, bebe? Why? Hindi, yung panganay. Ito rin gwapo, oh. Parang may flashlight, eh, oh. Oh. Yan. Ayan, oh. Laki din. Ayan yung may birthday. Mama kong bumbayin, eh, no? Gagwapo tsaka maganda, oh. Ito na iba. Ito ang pinaka the best, oh. Oh, di ba? Ayan, oh. Ah, ayan din, oh. Ayan, si kuya. Gwapo, no? Gwapo. Oo, aga nga ng nanay. Yan po mga ka-lovely yours sa ngayon. So, shoutout po kay Chris Ulo, Jun Graho, Michael Bards, ito po, kay Jojo Albasan po, salamat po. Kay Donita, ayan. Shoutout Donita. Donita Rose Subio. Nabulol na po ako. Donita Rose Subuano, shoutout. Ayan. Welcome, baby. Welcome. Okay. Pakabait, ha. Lagi mangungupo, ha. Ha? Lagi mangungupo, ha. Pakabait. Si tatay may sakit. Si tatay may sakit. Ha? Ayun, o. Aldi. Separate makatulog yung mga bata. Matulugan sila kanina yun. Sabi ko kasi na. Huwag sabi sa para. Yan po, Lovely Earth Vlog. Thank you po sa mga subscribers sa naglag ni channel ko. Please subscribe my channel, Lovely Earth Vlog. Support lang po natin ng lahat ng vloggers po para po yun sa mga mas nangangailangan po ng tulong matulungan po natin. Sa mga kapwa natin na kapuspalad ayan po, support po natin siya. So lahat po ng mga vloggers na handang tumulong po sa mga kapwa natin, support lang po natin. Kay Sir Jojo Albasan, thank you po. So sa ngayon po, hindi po muna kami sasabihin tapos na po ito. So meron pa po sigurong karugtong to. So yan po, Lovely Earth Vlog. Abangan ang pabahay. Ayan, abangan. Bukas ang pagsira nito. So yan, meron tayo bukas na kumbaga gagawin yung bahay nila. So, ayan, unti-unti lang po. So, salamat po. Ayan, bebe. Sama ka sa akin? Sama ka raw? Ha? Wala pa naman akong baby. Wala pa naman akong mga anak. Sama. Ha? Sama ka? Sama ka? Oo, ba't pumapasok ka na? Ayaw mo na pumasok? Kapit sa akin. Ayaw mo na sama ka kaya Ate Lovely? Alis dyan. Hindi ikaw kausap. Sama kaya Ate Lovely? Tama. Ha? Wala pa naman akong baby. Wala akong mga anak. Ayaw na pumasok na. Bakit? Ate oh. Mamaya hindi na yan lalapit sa akin. Akala niyo, ito yung mga higpit ng akan niya. Oh. Mamaya hindi na yan lalapit. Akalain niyo, kukunin ko siya. Sama. O, magja-Jollibee tayo. Jollibee daw. Jollibee. Maraming Tama ka pi. sa akin? Maraming pi. Maraming pi. Ha? Hindi niya malaman kung anong ano niya. Oh. Sige po. Okay. Thank you po. Good afternoon po. Good afternoon yan. Tapos sa Monday, birthday mo, di ba? Pasyal tayo? Pasyal tayo apat ha? Isa, dalawa, dito. Ha? Pasyal tayo. Oo. Oh. May mga damit ba sila? Doon, bilihan na namin doon. So, sige po, basta po kung doon na lang po kami sa Monday. Ayan po yung kanilang kumbaga dito lang sa opera. Ayan po. Dalawang pamilya po sila dito. Chris Olo, shout out, saan ka na? Ayan po. Ayan po yung mga bata. Titignan nyo po, napakababata pa talaga nila. So, 8 years old po yung pinakapanganay. Diretso na yan doon? Oo, sige. Bali yan po, tinitignan po kung paano magagawa yung bahay nila. Ayan po. Wala po pala silang kuryente, ate. Yung lang, yung solar ba tawag doon? Sana yung yung tawag ito? Solar po yung gamit nila Kaya po madilim sa loob.
Eh, ate, yung ano, tubig nila saan dito? Ano po, magbabahay po. Nakikiigib lang din po kayo. Hello, ma'am. Shout out. Sige po. Ayan po, wala po silang kuryente dito. Kumbaga parang solar lang yung ginagamit nila. Sa tubig po, nakikiigib lang po sila. So, yan po yung kanilang, yun, yung kanilang ilaw, solar, tubig, igib lang po. Ayan. Yung talagang pagkamatay ng Ayan po. Iba ka nandiyan yung sa likod. Ang papayat kasi yun. Ayan. Anong ulam nyo ngayon? Ano yan? Hoy! Shout out, Bonita Rose. Ilan kayo? Ayan, Sulatan kamusta natin na ang daw, pangalan. Bonita Kanino Rose? to? Sa'yo. Ilan? 2, 4, 6, 6 kayo? Hindi, kinain na 6 sila. Ang kaya sin, kumain na. So, bigyan muna natin sila ng pangkain nila. Ha? Kahit litson manok. Okay. Litson manok. Ano daw yung ulam nila? Tawag nila sa itlog? Manok? Manok okay ang lang. tawag nila sa itlog. Wala tayo. Magkano ba litson manok? Parang 250 yata. Pag isang kilo, may 200. 200 no? Yung luto na? Doon po, doon sa may ano po, may Yung Magkano luto po? na, meron na 250 lang. Oh, mayroon naman 170? meron po doon sa O yun, doon na lang yung mura. Para sa sunod na lang mag Jollibee. Gusto niyo sumayaw sa Jollibee sa harapan? No? Oh, ako na. Ayan, nasaya na si Jollibee. Yun, maraming salamat sa inyo. Ayan. Ah? Hello, shout out to Sulo. Yung Graho. Yung shout out, yung Yan, John yung Graho. Michael Bart. Jojo Albasan. Dunita. Yan. Pasyalan ka namin ulit. Jojo Albasan. Dito muna kami. Kawawa yung mga bata. Ayan. Kain muna namin sila ng konti. Shout out Oh, Jojo hindi, Albasan. ito lang Kay Sir Jojo, shout out po. Kay Sir Jojo Boss, Albasan. Pre, shout out. Butit. Edison Butiti, Alan Ulip, shout out. Lalo na sa Word Family, from Bukana. Salamat po sa mga subscribers, sa mga OFW, sa mga nag-subscribe channel ko. Please like and share my channel. Lovely Yours Vlog po. I love you all. Sarap ng ulam nyo ngayon, litson manok. Nakain ka nun? So mga kabards, dito lang po ako. Bye-bye. Nakain ka daw, Chad? Bye. Opo. Oy, bye-bye muna. Bye-bye. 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 Oh, salamat to. Pasalamat yan. Oh. Tawag si tita. Ay, Kapatid, bye-bye. si kapatid, si ate. Salamat po. Yan. Okay, bye-bye. Lock, pasok. Salamat